Samantala, nakuha mo natin dyan sa may Binmalay naman po. Pagtatabon sa Binmalay Catholic Cemetery, sisimulan na po sa darating na Enero ng susunod na taon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Wala umanong makakapigil sa planong complete reconstruction ng Binmalay Catholic Cemetery na nakatakdang simulan sa Enero 2026 ayon sa pamunuan ng Our Lady of Purification Parish. Sa eksklusibong panayam kay Parish Cemetery Coordinator Catalino Parrocha, uusad ang Phase 1 ng planong reconstruction sa susunod na taon, kalakip ng patuloy na pagpapaliwanag sa mga pamilyang may katanungan. Yes, tuloy na tuloy. This January 2026 ang pagtatabon sa sementeryo. Per phase yung gagawin natin. So, mauuna yung phase 1. Yun yung unang tatabunan. And meron pong meron kami mga kasamahan na naglilitrato ng mga lapida. And yun po yung ginagamit natin, naming data na kolektahin yung mga pangalan ng mga namatay. And by this 2026, kahit na kung meron mang hindi sumang-ayon, matutuloy pa rin. Kasi mas ang ginagawa ng simbahan is magkaroon ng maayos na himlayan. Bagaman hindi may iwasan na may hindi sumang-ayon sa naturang plano, marami pa rin ang kumbinsido sa magandang maidudulot ng proyekto. Dito sa aking likuran mga idol ay yung left side na tinutukoy ng simbahan na hindi na pinapayagan na hukayan o paglibingan pa ng mga yumao dahil nga po sa nakatakdang reconstruction ngayong Enero sa susunod na taong 2026. Maging itong kapilya na nakikita po natin ay unti-unti po na aatras ito at patatayuan po ng bagong kapilya bilang bahagi nga po ng plano para sa complete reconstruction ng Binmalay Catholic Cemetery sa taong 2026. Sa naturang plano, patatayuan ng apartment style na kolumbaryo ang sementeryo para maging organisado ang pagkakasalansan ng proyekto, kabilang ang pagpapatayo ng bagong kapilya at memorial wall sa mismong lugar. Kasi mahirap din kasi kapag babalik tayo sa dating gawi na i-ground sa atin lahat, mangyayari niyan is lahat ng buto is madaaring mahukay. So ang pinlano natin ay magiging apartment type na lang, tatabunan lahat ng nasa grounds, kokolektahin lahat ng pangalan, magkakaroon ng memorial wall para dun sa mga yumao nating mahal sa buhay na hindi na natin makita yung lapida, at gagawa na ng mga apartment types. Sa usapin naman ng pondo, ayon kay Parrocha, God will provide. We believe that, we believe on that. And syempre generosity din ng mga benefactors ng simbahan, and also the Archdiocese itself, magbibigay din siguro sila ng funding. Layunin ng complete reconstruction na gawing holy graveyard ang sementeryo upang maisaayos at mabigyan ng respetadong himlayan ang mga yumaong Katoliko. Ang pagsasaayos ng Binmalay Catholic Cemetery ay suportado ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan na nauna nang isinagawa sa mga sementeryo sa Dagupan City at Malasiki. Paalala ng pamunuan, bukas ang simbahan sa anumang katanungan at nais isang guni upang maliwanawan sa isasagawang proyekto. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.